Alam niyo ba kung gaano katalino sina Albert Einstein at Stephen Hawking? Noong January 14, 2025, nadiskubre at napatunayan ng mga scientists ang ilan sa kanilang pinaka-famous na theory matapos madetect ang pinakamalinaw na gravitational waves mula sa banggaan ng dalawang black hole. Ang event na ito ay tinawag na GW 250114 at nadiskubre gamit ang LIGO o Laser Interferometer Gravitational Wave Observatory. Sa history, ito na ang may pinakamalakas at pinakamalinaw na signal na na-record. Sa kanilang observation, matapos magsanib ang dalawang black hole, lumitaw ang tinatawag na ring-down phase, parang kampana na humihina ang tunog. Pero imbes na tunog, ang naramdaman ay gravitational waves. At sa kauna-unahang pagkakataon, nakita ng mga scientists ang maraming tono o vibrations, eksaktong tugma sa prediction ni na Einstein at Hawking. Ginamit din nila ang data para muling subukan ang Hawking's Area Theorem. At tama ulit si Hawking. Pinatunayan nito na ang kabuuang lawak ng black hole matapos ang kolisyon ay hindi mas maliit kaysa sa pinagsama nilang dalawa bago magsanib. Sa huli, muling napatunayan kung gaano ka-genius sina Albert Einstein at Stephen Hawking. Kahit isang siglo na ang lumipas mula nang ilatag ni Einstein ang general relativity at ilang dekada mula nang ibahagi ni Hawking ang kanyang mga theorem, nananatiling matatag at buhay ang kanilang mga ideya.